Sa simula ng ika-6 na siglo, ang lupaing ngayon ay kilala bilang Southern France ay hindi pa bahagi ng isang bansa na tatawaging France o Italy. Ito ay isang mosaic ng mga kaharian at puwersa, mga magkakaribal na tribo at hari na umiiral sa mga labi ng naglaho na Imperyong Romano. Sa malaking bahagi ng kanlurang Europa, ang mga lungsod at teritoryo ay pinamumunuan ng mga bagong nag-uusbong na kapangyarihan, mga Frank, Burgundians, Visigoths, at Ostrogoths. Ang bawat pangkat ay may kanya-kanyang layunin, teritoryo, kayamanan, impluensya at higit sa lahat, kapangyarihan. Ang relihiyon, na tila isang espiritual na usapin, ay hindi rin maihiwalay sa politika ng panahong yun. Ang mga Frank sa ilalim ni Clovis I ay mga Kristiyanong Katoliko, habang ang mga Visigoth ay mga Arianong Kristiyano, isang pagkakaiba sa pananampalataya na nagpalala sa mga tensyon at dulot ng digmaan, nagbigay rason sa panghihimasok at pananakop. Ngunit bago natin galugarin ang mismong tagpo sa Arles, dapat munang maunawaan ang mas malawak na konteksto ng digmaang lakas at politika sa galak na rehiyon, ang mga kaganapang humantong sa pinakamahabang at pinakamatinding pagkubkob ng lungsod ng Arles noong 507 hanggang 508. Iba't ibang hari at ang paghabi ng kapangyarihan. Ang nagaganap na kapangyarihan sa Europa noong panahong yun ay parang malaking tigang na bukirin na sakop ng maraming butil na naglalaban para sa isang pag-aani. Ang mga Frank, sa ilalim ni Clovis I, ay unti-unting lumalawak ang kapangyarihan mula sa rehiyon ng Rhine at Pormasayon ng Merovingian Dynasty. Ang mga Burgundians, noong 500, ay matagal nang nasa timog ng mga Frank, at ang mga Visigoth naman ay humahawak ng mga sinaunang Romanong teritoryo mula sa Toulouse papuntang kanluran at timog. Ang taunang hangganan ng kapangyarihan ay parang tanso sa ilalim ng martilyo, nagbabago, gumigiling, at umiikot. Ang mga digmaan ay hindi lamang simpleng labanan sa bukid. Ito ay mga serye ng tactical na paggalaw, paglipat ng hukbo sa timog, pag-aalsa ng mga mamamayan, at pagnanais ng mga hari na iangkin ang agimat ng pagiging makapangyarihan sa kanlurang Europa. Ang makasaysayang labanan sa Voulay, 507. Bago ang pagkubkob sa Arles, isang malaking labanan ang nagbigay daan sa digmaan sa rehiyon, ang labanan sa Voulay, na naganap noong 507. Dito hinamon ni Clovis I, hari ng mga Frank, ang hukbo ng mga Visigoth na pinamumunuan ni Hari Alaric II. Ang labanan ay hindi lamang isang banggaan ng mga sundalo, ito ay simbolo ng pagbagsak ng isang kapangyarihang Visigoth at ang pag-angat ng mga Frank bilang dominanti sa hilagang bahagi ng Gaul. Sa mga parang ng Voulay, hindi inaasahan ng mga Visigoth ang sigasig at disiplina ng hukbo ni Clovis. Ang mga sundalo ay naglalaban sa araw na may alab ng damdamin at kawalan ng takot. Sa gitna ng gulo, sinasabing si Clovis mismo ang nakalaban at tumalo kay Alaric II, isang pangyayaring nagbigay ng malawakang epekto sa mga susunod na taon. Ang resulta, isang malupit na pagkatalo para sa mga Visigoth at ang simula ng kanilang pagbagsak sa Gaul. Matapos ang labanan, nanakop ang mga Frank sa Aquitaine, pinabagsak ang puso ng lumang kanilang teritoryo, at napilitang umatras ang mga natitirang hukbo ng Visigoth, naghihintay ng bagong estratehiya at alyansa. Ang tagpo sa Voulay ay isang pagbabadya, ang hukbo ni Clovis ay hindi lamang magtatagumpay sa isang labanan, kundi maaaring magpatuloy sa mas malalaking layunin. Ito ang naging mitya o simula ng serye ng mga pag-usbong na maghuhudyat ng isa sa mga kahangahang kwento sa kasaysayan ng Europa. Ang importansya ng Arles, sentro ng kalakalan at pananampalataya. Isang detalye na madalas nakakalimutan ng mga talakayan ng digmaan ay ang kahalagahan ng Arles hindi lamang dahil sa lokasyon nito kundi dahil sa kahulugan nito. Ang lungsod ng Arles ay hindi isang simpleng baryo, ito ay isang dating Romanong lungsod, daungan, at sentro ng kalakalan sa pagitan ng hilaga at timog ng kontinente. Ang mga daungan nito ay hub ng mga barko na nagdadala ng higit sa mga kalakal, pati ideya at impluensya. May mga simbahan, monastiko at mga istrukturang Romano rito. Ang paghawak sa Arles ay nangangahulugang hawak din ng isang mahalagang bahagi ng ekonomiya ng rehiyon, pati ang selyo ng kapangyarihan at prestihiyo ng mana ng imperyo. Ang Arles ay parang hiyas sa korona ng sinumang hari na nais ipakita ang kanyang kapangyarihan sa kanlurang Europa. Ang PAGUBOS, PAGKUBKOB, at ang malupit na tagpo sa Arles, 507 hanggang 508.
Pagkatapos ng tagumpay sa Vulay, ang mga Frank kasama ang kanilang mga Burgundian allies ay nagpatuloy patungong timog. Kanilang sinikap na sakupin ang Arles, isang lungsod na hindi lamang simbolo ng kapangyarihan kundi isang hindi kailanman nabibigong lakas na tatayo laban sa mga mandirigma. Ang simula ng Kubkub, ang pagkubkob sa Arles ay hindi isang madaling gawain. Hindi ito tulad ng karaniwang pag-aalsa sa bukid. Ito ay isang sistematikong pagsisikap na sumalakay at buksan ang pader ng lungsod, pilitin ang mga tao at mga sundalo na sumuko. Taong 507, ang hukbo ng mga Frank at Burgundians ay nagdiwang ng kanilang matinding tagumpay sa Vulay at dinala ang kanilang momentum papuntang Arles. Ngunit ang Arles ay hindi basta sumuko. Sa loob ng mga pader, ang mga tagalungsod ay naghanda, hindi lamang bilang mga simpleng mamamayan kundi bilang mga nagtatanggol ng kanilang tahanan. Ang nayon at lungsod na dati ay tahimik na sentro ng kalakalan ay ngayon naging entablado ng kagitingan at dugong nasasaib. Marami sa kanila ang dating mga Romano o Romano-Gallo na mamamayan. Ang mga freedman, artisano, negosyante at obispo, lahat ay 4 na beses na nag-isip kung paano bubuuin ang mga depensa laban sa mga banyagang hukbo na nagmumula sa hilaga. Ang sigaw ng mga pader, pagtatanggol ng mga taga-Arles. Hindi natin makukuha ang mga eksaktong detalye ng lakas ng hukbo na tumulong sa depensa ng Arles, magkano ang bilang, anong uri ng sandata. Ngunit alam natin na ang depensa ay hindi basta lamang sumuko sa unang hampas ng mga gwardya ng Frank at Burgundians. Ang pagtatanggol ay isang kombinasyon ng mga pader at tore na dati nating alam mula sa mga istrukturang Romano. Mga sundalong Visigoth at posibleng ilang kalyadong Romano na nagtalaga upang ipagtanggol ang lungsod. Mga lokal na mamamayan na nagdala ng kanilang mga sarili sa mga pwesto ng depensa, mula sa pader hanggang sa mga pintuan. Ang eksena ay haka-hakang para may nobela o pelikula, kadiliman bago ang liwanag, mga pana at sibat na naglalaban sa mga sigaw, at apoy na sumisiklab sa mga kahoy na tore habang ang mga tagapagdepensa ay tumitingin sa harap ng agarang panganib. Ang pakiramdam ay hindi lamang isang simpleng digmaan, ito ay isang pakikipaglaban para sa buhay at tahanan. Ang pagdating ng mga OSTROGOTHIC na hukbo, pagliligtas sa Arles. Habang nagpapatuloy ang pagkubkob at humahaba ang oras ng pag-aasam para sa mga taga-Arles, ang mundo ay muling nag-iba ng kapalaran. Ang hari ng mga Ostrogoth, si Theodoric the Great, ay hindi nananatiling malayo sa mga pangyayaring ito. Alam niya na kung ang Arles ay mawawala, ang balanse ng kapangyarihan sa hilagang Mediterranean ay magbabago sa kanyang kapinsalaan. Noong Hunyo ng 508, isang hukbo na pinamumunuan ni Ibas, general sa ilalim ni Theodoric, ang dumating sa Provence. Ang layunin ay napakasimple, palayain ang lungsod, pag-ibayuhin ang kontrol sa rehiyon, at pigilan ang paglawak ng mga Frank at Burgundians. Ang mga Ostrogothic ay hindi basta-basta lumusab sa pader. Sila ay sumalakay kasama ng hukbo, pinag-isa ang puwersa ng Visigothic defenders, at sinimulang pilitin ang mga mananakop na hamina ang kanilang kapit. Isa sa mga pinakamahusay na kilalang tagpo mula sa paglaban na ito ay ang sigalot para sa kontrol ng tulay ng Constantine, isang puntong estratehiko na nagkokonekta sa lungsod patungo sa isla ng Camargue sa Hilaga. Sa pagkakataong ito, ang general na si Tuluin ay nagbigay ng malakas na depensa at nagbigay daang mapanatili ang kontrol sa tulay, isang mahalagang desisyon na naging susi sa pagbagsak ng mga nagkubkob. Ang mga puwersa ng Frank at Burgundians, na mistulang sunog na bunsong kabayo, ay hindi makayanan ng bagong lakas. Sa harap ng matinding depensa at pagdating ng mga hukbo ni Theodoric, sila ay napilitang itaas ang pagkubkob at umatras, walang nakuha kundi sugat, pagod, at dakilang pagkatalo. Kinalabasan, PAGKAKALAYA, pagbabago, at mga mula sa buhay. Ang tagumpay sa pagliligtas sa Arles ay hindi lamang isang simpleng pag-aalsa at pagtanggi sa mga mananakop. Ito ay may malalim na implikasyon sa politika at teritoryo ng kanlurang Europa. Ang mga Ostrogoth, sa ilalim ni Theodoric, ay nagpatatag ng kanilang kontrol sa Provence at binigyan ng bagong pag-asa ang mga Visigothic na mamamayan. Ang rehiyon ay nakaranas ng isang panandaliang panahon ng kapayapaan, minsan tinawag na Pax Ostrogothica, isang yugto kung saan ang mga Romano at Ariano ay nagganap ng isang uri ng koksistensya. Sa kabilang banda,
Ang mga Frank ni Clovis ay nanatiling makapangyarihan sa Hilaga at patuloy na pinalawak ang impluwensya sa mga bahagi ng Gaul. Ang pagkatalo sa Arles ay hindi labis na nagpahina sa kanila, ngunit ito ay nagpakita ng kanilang kakulangan sa paghawak ng Kagila-Hilalas at pinagtibay ang pangangailangan para sa mas malawak at mas organisadong hukbo. EPILOGO, ang Arles sa mga sumusunod na dekada. Sa mga sumunod na dekada, ang Arles ay naging simbolo ng tagumpay ng depensa at isang paalala ng halaga ng pagkakaisa. Ang mga tore ng lungsod ay nanatiling tahimik, ngunit ang mga batong bumuo sa pader nito ay nag-iingay sa mga alaala ng sigalot, mga kwento ng kabayanihan at sakripisyo na nagsilbing inspirasyon sa mga susunod pang henerasyon. Hindi lamang ito isang tagpo ng digmaan, ito ay simbolo ng katatagan ng mga tao laban sa unos ng panahon, ng mga mamamayan na hindi sumusuko sa harap ng panganib at tuluyang nag-iwan ng marka sa kasaysayan ng Europa. Paggalaw ng hukbo at mga estratehiya ng PAGKUBKOB. Ang mga hukbo ng Frank at Burgundians, matapos ang tagumpay sa Voulay, ay hindi basta-basta lumapit sa Arles nang walang plano. Gumamit sila ng iba't ibang estratehiya para pilitin ang lungsod na sumuko. Pagtatayo ng mga kampo sa paligid ang mga Frank ay nagtayo ng pansamantalang kampo malapit sa pader, pinipigilan ang anumang kalaban na makalabas at makakuha ng supply. Pagputol ng supply ng pagkain at tubig isang klasikong taktika ng pagkubkob. Ang Arles ay may mga imbakan ng pagkain at balon, ngunit unti-unti itong pinutol ng mga panlabas na hukbo, nagpapalakas ng tensyon at gutom sa loob ng lungsod. Pag-atake sa tulay at pintuan mahalaga ang bawat access point ng lungsod. Ang mga Frank ay naglagay ng siege towers at battering rams, sinusubukan ang kahinaan ng depensa. Ang bawat galaw ay parang laro ng chess, ngunit sa halip na piraso, mga buhay ang nakataya. Ang buhay sa loob ng lungsod. Sa loob ng Arles, ang mga residente ay dumaranas ng matinding hirap. Gutom at kakulangan sa tubig habang lumalala ang pagkubkob, nagkakaroon ng kakulangan sa pagkain. Ang mga pamilya ay nagtatago sa mga bahay, naghahanap ng kung anong maaring kainin. Takot at pananabik ang mga tagapagdepensa ay kailangang manatiling alerto 24/7. Ang bawat sigaw sa mga pader ay maaaring senyales ng panibagong atake. Solidaridad at pagkakaisa sa kabila ng panganib, ang mga taga-Arles ay nagtutulungan. Ang mga artisan ay gumagawa ng sandata, ang mga kababaihan ay naghahanda ng pagkain at gamot. Ito ay hindi lamang isang digmaan ng hukbo laban sa hukbo, kundi isang digmaan ng lungsod laban sa oras at gutom. Ang bawat sandali ay may kasamang buhay o kamatayan. Pagdating ng mga OSTROGOTHIC allies. Noong Hunyo taong 508, dumating ang mga hukbo ni Theodoric the Great upang tulungan ang lungsod. Ang kanilang pagdating ay nagbago ng balanse ng kapangyarihan. Ang mga Ostrogothic ay nagdala ng karagdagang sundalo at mga kagamitan sa siege defense. Ang pagdating nila ay nagbigay ng moral boost sa mga taga-Arles. Pinag-isipan ni Clovis ang posibleng pakikipaglaban sa bagong hukbo, ngunit ang pagkakaayos ng mga depensa at puwersa ni Theodoric ay mas sopistikado. Ang mga Frank at Burgundians, na dati ay dominanteng puwersa, ay natigil sa kanilang pagsulong. Nagsimula silang magdanas ng mga pagkalugi at sugatan, at ang kanilang moral ay bumagsak. Mga eksena ng labanan. Isang araw sa loob ng pagkubkob. Ang mga sundalo ng Frank ay sumusubok na pasukin ang pader gamit ang battering rams. Sa ibabaw ng pader, mga Visigoth at taga-Arles ay nagbubuga ng mga palaso, nagtatapon ng mainit na langis, at nagtatanggol sa bawat tore. Sa kalsada, ang mga bata at matatanda ay nagtatago, tumutulong kung maaari, dala ang tubig at pagkain para sa mga depensa. Sa gabi, mayroong mga lihim na galaw ng Ostrogothic allies, pumapasok sa lungsod sa pamamagitan ng lihim na daanan upang maghatid ng supply at armas. Ang eksenang ito ay parang isang nobelang epiko, puno ng sigaw, putok, at apoy sa ilalim ng buwan. Ang bawat desisyon ay mahalaga, ang bawat pagkakamali ay maaaring magdulot ng kabuuang pagkatalo. Ang humiling ng kapayapaan at pag-urong ng mga mananakop. Matapos ang 3 buwang pagkubkob, nakita ni Clovis ang imposibilidad na talunin ang depensa sa tulong ng Ostrogothic. Ang kanyang hukbo ay nanghina at maraming sundalo ang nasugatan. Sa huli, nagpasya siyang umatras upang isave ang natitirang puwersa.
Ang Arles ay nanatiling ligtas, ngunit sa halip na isang simpleng tagumpay, ito ay naging simbolo ng katatagan. Ang lungsod ay nagpatuloy sa buhay, muling bumangon mula sa gutom at takot, at nagsilbing sentro ng kultura at relihiyon sa Provence. Mga politikal na epekto sa kanlurang Europa. Ang pagkubkob sa Arles ay hindi lamang lokal na kaganapan. Ang mga pangyayaring ito ay nag-iwan ng malalim na marka sa buong kanlurang Europa. Ang pagtatanggol ng Arles at pagdating ng mga Ostrogothic allies ay nagpakita ng dalawang bagay. Limitasyon ng kapangyarihan ni Clovis bagamat matagumpay sa Vulay at nakontrol ang Hilaga, ipinakita ng Arles na may hangganan ang kanyang puwersa. Ang hilagang bahagi ng Gaul ay nasa kanyang kamay, ngunit ang Timog at Provence ay matibay sa depensa at alyansa. Pagpapalakas ng Ostrogothic influence ang matagumpay na pagtulong ni Theodoric sa lungsod ay nagbigay sa Ostrogoth ng leverage sa Provence. Nagkaroon sila ng impluensya sa lokal na politika, ekonomiya, at relihiyon. Ang lungsod ng Arles ay naging sentro ng diplomacy at politika, at ang bawat hari at hukbo sa rehiyon ay kailangang isaalang-alang ang lakas nito bago gumawa ng galaw. Bagong balance ng lakas. Pagkatapos ng pagkubkob, ang mapa ng kapangyarihan sa Gaul ay nagbago. Ang mga Frank ni Clovis ay lumakas sa hilaga at gitnang bahagi ng Gaul. Ang mga Visigoth ay nanatiling malakas sa Timog Kanluran, partikular sa Toulouse at Septimania. Ang mga Ostrogoth ay lumitaw bilang mahalagang puwersa sa Provence, na may kakayahang makaapekto sa mga desisyon ng Visigoth at Frank. Ang bagong balanse ng kapangyarihan ay nagpakita na ang digmaan ay hindi lamang tungkol sa panalo o talo sa isang laban. Ang mga alyansa, depensa, at diplomatikong galaw ay kasing halaga ng mga espada at sibat. Epekto sa mga mamamayan ng Arles. Hindi lamang ang mga hari at hukbo ang naapektuhan ng digmaan. Ang mga mamamayan ng Arles ay nagdanas ng matinding gutom at kahirapan, maraming pagkain ang nauubos at maraming pamilya ang namatay o naghirap. Pagbabago sa lipunan, ang pagkubkob at pagdating ng Ostrogothic allies ay nagdala ng bagong pamumuno, bagong batas, at bagong kultura. Kultura at relihiyon. Ang lungsod ay patuloy na sentro ng Katolikong pananampalataya, ngunit nakinabang sa proteksyon at impluensya ng mga Ariano sa politika at ekonomiya. Ang bawat tahanan sa lungsod ay may sariling kwento ng tapang, sakripisyo, at resiliensya, mula sa mga kabataan na nagdala ng tubig sa mga sundalo, hanggang sa mga artisan na nag-aayos ng pader at tore. Ang kahalagahan ng Arles sa historical na konteksto. Ang labanan at pagkubkob sa Arles ay mahalaga sa kasaysayan ng Europa sa maraming dahilan. Pagpapakita ng tactical na kahusayan. Ang pagtatanggol ng lungsod ay nagpapakita kung gaano kahalaga ang maayos na depensa at tamang taktika. Epekto sa politika at alyansa. Ang matagumpay na depensa ay nagpahina sa ambisyon ni Clovis sa Timog, at nagbigay sa Ostrogoth at Visigoth ng pagkakataon na magplano ng mas malawak na alyansa. Simbolo ng resiliensya ng komunidad. Ang Arles ay naging simbolo ng tibay ng loob at pagkakaisa sa gitna ng digmaan at krisis. Ang tagumpay ng lungsod ay naging inspirasyon para sa iba pang lungsod sa rehiyon na magtatag ng kanilang sariling depensa at alyansa. Pagpapalawig sa mga pangyayaring military at diplomatikal. Ang digmaan sa Gaul noong panahon ni Clovis ay hindi nagtatapos sa Arles. Ang pagkubkob ay nagbukas ng mas malalawak na diskusyon sa politika. Mga alyansa sa pagitan ng Frank at Burgundians. Ang pagkatalo sa Arles ay nagpakita sa kanila na kailangan ng mas maayos na koordinasyon sa hinaharap. Pagpapalakas ng Visigothic defenses sa Toulouse at Septimania. Natutunan nila ang kahalagahan ng mga matibay na pader at mga alyansa sa pagpigil sa pananakop. Pagkakaroon ng Ostrogothic influence sa Provence. Ang tagumpay sa Arles ay nagbigay kay Theodoric ng leverage sa politika at ekonomiya sa rehiyon. Ang mga pangyayaring ito ay naglatag ng pundasyon para sa mga susunod na siglo ng digmaan at politika sa kanlurang Europa, at nagsilbing aral sa kahalagahan ng alyansa, depensa, at tactical na kahusayan.